So yung mga friends ko malupit, kamusta kayo? Ngayong araw ay araw ng Sabado, October 5 nga ba? O nga 5. Ganap na ika 9:50 ng umaga. At ako'y pupuntang Balayan para magpa PMS ng aking motor, including FI cleaning, throttle body cleaning, tapos magpapa-tune up tayo, tapos magpapalit tayo ng throttle cable. So yun yung ganap natin for today. Pero bago yun, may pupuntahan muna ako sa Santol kasi nandun daw yung mga katrabaho ko naggagala, layo ng gala from BGC to Santol. Hanip na yan. Sa pagsagala na din. Tinatanong ko na saan daw ako saktong sakto, pabalayan din naman ako. So yung mga friends, papadinig ko muna sa inyo ang tunog ng aking motor. Titingnan natin kung may nagbago ba sa tunog niya pagkatapos magpa PMS, magpa tune up. Ito ang tunog ng motor ko. Medyo maingay yun dito yan, so medyo iba na yung tunog niya kaysa dun sa bago pa siyang labas, no? Medyo may basta parang may something din na hindi basta may nag-iba. Hindi mo siya madidistinguish ng ganun na lang, pero malalaman mo talaga nag-iba kung ikaw yung laging gumagamit. Tsaka kapag kilala mo na yung motor mo, alam mo may nagbabago, ganun yun. Pero para sa akin talaga, may nagbago talaga sa kanya. Hindi man siya ganun kalaking pagbabago, pero nag-iba yung idle niya o baka dahil kasi syempre sa pagdaan ng panahon, yung pagkaskas ng mga pyesa niya parang na break in kumbaga. Sabi ni Boss Win 12,000 pa lang daw, or nung pagpunta ko sa kanya parang 15k pa lang yun. Tune upin na nga daw ang aking motor, papa FI cleaning na rin, magkakasama na raw yun So samahan nyo ako, magagala tayo. Tapos magpapa-tune up. Siguro kaya naman nila to ng 4 na oras. Baka mga by lunch or after lunch pumunta na ako dun para mapa-tune up tong motor ko. Dali lang naman ito, babaklasin lang naman. Tapos maraming babaklasin. Matagal-tagal din. Kasi yung sa liig kasi, last time yung sa leeg dapat ipapaayos ko na rin. Hindi daw kaya nung mekaniko ng ganong oras, mga bandang alas 3 na yun ang ginawa lang naman, adjust lang naman. Sabi sira daw yung bearing, yung ball race, hindi naman sira, nakuha pa naman sa adjust, adjust. Wala pang isang oras tapos. So ngayon hindi ko na ipapaayos muna yung ball race, tsaka na lang ulit ako magpapalit. Nakuha naman sa adjust kaso nga lang ito, grabe wiggle grabe wiggle ng motor ko. Ewan ko kung sa gulong na to kasi medyo ganun na yung gulong ko sa likod yung napa-flat na siya, parang pudpud na yung gitna. So hindi ko alam kung dun yun related or sa gulong ko sa una, kung sobrang tigas ba or medyo malambot. Pero feeling ko sa gulong lang to hindi to sa bearing lakas mag-wiggle pero okay lang yan, hindi naman tayo nagbibitaw. Ang dami nagpipintura sa no helmet, no travel policy dito sa amin sa Kalaka, mga friends. Kaya kung mapapagawi kayo ng mga nakamotor dito, wag kayong magtatanggal ng helmet. Nakaw, easy 1.5 dito ba? Ang alam ko yung pag ang driver yung wala 2k, tapos kapag yung angkas yung wala 1.5, di ba? Laki ng multa. Pag wala kayo parehas, magkano yun? 3.5 3.5 na kaagad. Dati nga nung kasing nararamdaman ko na parang gumaganit na nga yung manibela nitong si Snow. Tapos nag-inuman sa amin ng mga tito Jason at saka mga tatay. Sabi ko parang palitin na yung ball race. Yan tito, makutingting din yun sa motor. Chinek niya kung palitin na nga yung ball race. Ayan, sabi niya adjustin lang daw yung leeg, kaya pa daw sa adjust. Kaya hindi rin ako pumayag na papalitan yung ball race. So nagpunta ako dito sa Yamaha sa Kalaka at pina-adjust ko lang. Yun, nakatipid ako ng 300. Pasok muna tayo dito.
Base naman sa pakiramdam ko dito sa aking throttle cable, hindi naman siya ganun ka ano eh, yung parang hindi pa siya ganun kapalitin. Pero syempre magpapabaklas na rin naman ako ng motor, eh di palitan na. Pero feeling ko meron na din talaga tong ano eh, sabit-sabit eh. Kasi minsan ang hirap niya bumalik, parang ang tagal niya bago makabalik, ganun. Kaya parang kailangan ko na rin talaga papalitan. Pero titingnan ko pa din mamaya. Siguro meron na din talaga siyang ano, mga fibers na putol-putol, pero hindi pa ganun kalala. Tingnan na lang natin mamaya kung palitin na. Basta yun yung naka-line up na ano eh, na papagawa ko dito eh. TBC, FI cleaning, tsaka ayun, throttle cable. Yo mga friends, balitaan ko na lang kayo mamaya no. Hindi din ako sa bayan ng Balayan eh, ka-traffic. Makainit din. So yun mga friends, na kasama ko yung mga katrabaho ko. Tumambay lang kami dun kina Sir Aljon ng konting oras. Tapos kumain sa Kamayan, di ko na binlog. Tapos ngayon didiretso na ako papuntang Motor Trade para magpa PMS ng motor. Time check 12:12 na. So kaya naman siguro to, 4 na oras. Kaya nila to. Ay, apakainit. Halos 2 oras din pala ako nakatambay doon. Ayos din. 2 naman yata yung mekaniko doon, so pwede nilang pagtulungan to. Kaya naman nila yung tapusin mag ano ng 4 na oras. Cleaning lang naman eh, tsaka konting tune up. Dami na nagbago sa lugar na to. Halos hindi ko na makakilala tong lugar na to. Nung college kami, medyo iba na to eh, medyo malayo na. Dito nga pala ako nag-college mga friend, STI College Balayan. Dito tayo sa Motor Trade at magpapa-PMS tayo. Sana ay bakante sila ngayon. Ano, dito tayo muna. Wait lang mga friends, ikatanong lang ako dito. Okay. One eternity later. So yun, may nagbago talaga. Malaking bagay na nagpa-PMS ka ng motor mo, na throttle body cleaning, tapos FI cleaning. So kahapon ina-expect ko mapapalitan na yung ano ko, throttle cable. Ina-expect ko talaga palitin ang throttle cable ko, dahil noon pakiramdam ko meron na siyang dents pagka sinisilinyador. Tapos kahapon nung binuklat, wala kang damage yung throttle cable ko. Bakit ganun? Which is a good thing naman, hindi ko na kailangan magpalit, nakamura ako. So pero ina-expect ko talaga na meron na palitin na, kasi 18K odo na eh, pwede na siyang palitan eh. Kung sa iba, yung sa iba dati nakikita ko mga 16K, 15K, palitin na agad yung kanilang throttle cable. Pero yung akin, parang wala pang damage. Kaya kakatuwa lang. Sabi ni sir, hindi pa daw talaga palitin. Tapos yung spark plug ko, ganun din. Kaya natutuwa ako gawa nun. Kaya papadinig ko sa inyo yung tunog ng makina ko ngayon. Pero hindi siya tinune up ha. Yung minor niya nag-iba din eh. Papadinig ko sa inyo. Tingnan nyo, pakinggan nyo. Nag-iba talaga yung idle nya oh. Parang mas naging constant or naging consistent yung kanyang idle na dagid ganon. Diba nung nakaraan, para siyang ano siya, parang walang rhythm. Grabe yung dilim ng ulan. Mamaya baka abutin kami nito. Sana hindi umulan. Ganyan din kahapon eh, kaya hindi na ako nag vlog pa uwi kasi naulan. Kaya yung nangyari. Tapos yung spark plug ko, hindi pa rin daw palitin. Eh kinutkut-kut lang niya, in-adjust lang. Feeling ko palitin na yun eh, pero hindi pa din pala. Kaya nangyari sa motor ko, ayos naman siya. Ngayon siya ay nasa ano na, 18,640 odo. So in-reset niya yung trip 1 tsaka trip 2 ko. So ano na rin naman, kasi hindi ko na rin kailangan tong trip 2 kasi ito yung sa carbon cleaner, yun lang naman to. Pero yung change oil ko
Pero nasa ano na rin to eh, palitin na rin to eh. Nasa 1.4 to 1.5 na yan eh. Yung trip 1 bago na reset. Kaya ayos lang. So baka next week or sa mga susunod na linggo palitan ko na rin tong langis nito. Ako na lang mag-change oil. May gamit naman ako sa amin. Wala lang akong embudo. Sana makakita ako dito sa Mr. DIY ng embudo. Wala, ang ganda niya lang. Tapos ang throttle response niya, oh, ang bilis na niya mag-response ulit. Parang hindi na nag-i-stack yung kanyang silinyador. Iba talaga yung naging takbo niya kahapon after palitan. Masasabi kong may nagbago talaga. Yun yung kabuuan nung cleaning. So ang naging total na pinagbayaran ko is nasa 1,244. Throttle body cleaning, FI cleaning. Yun lang yung ginawa. Tapos meron nga pala siyang nahirapan siya dun sa isang tornilyo sa engine support. Kasi yung parang inahamag na. So sobrang tagal na hindi siya bubuksan or nakakalas. Nakapit na yung amag at kalawang dun sa sa engine support na tornilyo. Grabe, bago niya nabunot siguro may 30 minutes siya dun nag-iikot ng sobrang tigas. Inalalayan ko na nga, tinulungan ko na. Yeah, mga friends, may pariyakan pa din sa akin, baka gusto niyo dumayo. So yun, overall naman nung gawa dito sa akin sa aking motor, na-satisfy naman ako. At para siyang bago ulit yung kanyang supply ng gasolina. So hindi pa napalitan yung hindi niya na binuklat yun sa air filter tsaka yung sa fuel filter. Siguro sa susunod ko na lang papapalitan, kasi yun dun pa lang sa cleaning may nagbago na eh. Okay na eh, para sa akin okay na to eh. Kaya parang okay lang naman siguro na hindi papalitan yung air filter at tsaka fuel filter. Pero siguro at some time o-order na lang ako or bibili na lang ako ng air filter, tapos ako na lang magpapalit. Grabe, napakaganda nga ng response ngayon ng aking konting piga mo talagang bibigay ng gas. Natuwa lang din ako. Hindi ito sa psycho na na parang dahil bagong palit iisipin mo na nagbago, kagaya sa langis. Yung parang kapag bagong langis mo akala mo bago ulit yung motor mo. Sana hindi ganun. Talaga mararamdaman mo talaga yung pagbabago. Ang sarap uli nito ipang ride. Tapos yung sa leeg naman napagawa ko naman na. Nasabi ko na rin naman kahapon na napagawa ko na. So yun lang talaga mga friends. Yun yung overall. Napakasarap niya gamitin. So tabayanan ulit natin to pakalipas ng mga ilang linggo kung ganito pa rin or magbabago ulit siya. Siguro ang sunod na linis nito after 20,000 kilometers na daw nakalagay dun eh. Babalik daw ako after 20,000 kilometers ulit yung trip 1. So grabe, ang haba pa ng interval. So pala talaga ang ideal na FI cleaning at throttle body cleaning ay nasa 20k odo. Yung tune up hindi ko lang alam, pero yung TBC at saka FIC yun nga 20k odo. So yun lang mga friends, maraming salamat kung umabot ka dito sa part ng video na to. At kung nagustuhan mo to is huwag mo na lang kalimutan mag-subscribe. Konting paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive. Peace yo.